ngayon, nandito ako ngayon sa port ng Cagayan de Oro para magkuha ng ating, yan yung ating box. Ang laman yan is, syempre, halaman na naman. So, ngayon, nagpa-utos lang ako dun guys, magkuha sa loob. Kasi, napakahirap pala mag-process ng ng cargo pag barko. Punta ka pa dun sa office nila, kukuha ka ng waybill, tapos pupunta ka na naman dito para magbayad. So ngayon, anong nangyari? Meron naman silang mga fixer dyan. Nagbayad na lang ako ng fixer para hindi na ako dun papasok. Alam mo na, napaka risky dun sa loob. So nangyari, yan ako. Naghihintay na lang ako dun sa change ng tao para alis na tayo. Yan o. Yan, excited na ako dyan sa ating halaman. Sana okay yan. Sana kaya yung ano na yung tao na. Thank you! Salamat! Ano? So, alis na tayo. Thank you guys. Let's go home. Ito talaga ang problema pag nandito tayo sa pier. Yan. Dami sakyan guys. Ay, Diyos mio, my Mariusip. Hi guys! So, today, it's another unboxing vlog. So, ito yung nakuha natin sa port kanina. As in, ang tagal-tagal ko doon kanina guys. So ngayon, pagdating natin sa bahay, dapat natin open agad yung ating box. But before that, kailangan natin disinfect first yung ating box para at least na nalinis muna. Baka mayroon mga virus o bacteria nakakapit, at least mamatay din yung bacteria. Mamatay natin yung bacteria. So, I'm going to share to you what inside here in our box. And galing natin is galing from Thailand. So, Thailand, then Cebu sa Cagayan de Oro. Yun ang ginawa ko para madali yung pagdating ng ating mga plants. Lalo na yung mga plants na madaling mamatay, mga ornament plants. So, ngayon, before I will start to unbox our parcel, do consider subscribe my channel if baguhan kayo sa channel ko, and please like and share my videos na rin, and don't forget to click the bell button para ma-notify kayo if I have new videos to upload. And please follow us in our Facebook page and Instagram. For more details, you can check the description box below. Okay? So, ngayon, hindi na natin patatagalin yung pag-open ng ating box. Okay. So, through Candy's Cargo Forwarder siya, guys. So, thank you sa helping this forwarder kasi nag-update talaga sila na nandiyan na yung box mo, ma'am. Dumating na yung box mo. Kaya, I'm so happy kasi sila talagang tumatawag sa iyo. So, ngayon, ito guys is yung nagpapaano lang ako nito, nagpapasabay lang ako dun sa isang buyer ko or naging friend ko na rin online na taga Cebu. Kasi meron siyang supplier direct to Thailand. So, ngayon, sabi ko, pwede akong magpapasabay para lang makakuha din ng medyo good deal. Kaya thank you so much, Mom Rocky. Thank you. Wow! So, here is it. So, ito. First natin bubuksan is yung mga papel niya guys, manisip pa. Thailand pa talaga galing. Monstera de la Plaza. Ito siya guys, pag ano pa, yung big pa yung leaves niya. Hindi pa pag alam mo yung Monstera guys na hindi pa siya nagmamature na yung leaves is, yung leaves niya is hindi pa nag-split. So pag nag-split na yan, dahan-dahan pag nagmamature na katulad nito. So ngayon, let's check the root system. Yan.
gano'ng maraming roots, but it's okay. Ganda naman din yung roots. Okay? So next is another monstera again. Oh. Nag-yellow na yun yung iba. Ayan. Nag-yellow na yung ibang leaves. 1, 2, 3. Ay, nasira yung isa. Yung leaves niya. Diba? Another more. Yan. Hindi pa rin nagmamature yung leaves niya. Saka ito. Alam niyo guys, usually na nakukuha kong mga tanim galing sa Thailand is, yung gamit talaga nila is pupupit saka rice hull. Lahat talaga. So, is careful lang kayo pag mag-water kasi doon kasi mag-start yung mag-rooting yung mga roots natin guys. Kaya careful lang tayo mag-water ng ating tanim. Oops. Ito guys is Syngonium. Wow! Guys. Syngonium Neon Robusta. Yan. Neon Robusta. So this one is yan, Neon Robusta. Okay. So this one is binigay lang to sa akin, ma'am. Rocky, thank you so much for this. So, dalawa. We have two. This one, guys, is another Syngonium. Ay, kawawa talaga yung ating tanim. Pero mariribay pa to, guys. Okay. So, next is, I have here, Calathea. This one is Calathea, Calathea Rose Picta Rosy. Hope I'm correct. Calathea Rose Picta Rosy. Yung ano niya, ang gamit nila guys is rice hull siya guys. Yung gamit ng mga Thailander yan. Rice hull. Yan na siya. Next is another, what's this? Oh, another Calathea Rose Picta Rosy. Yan o, ang ganda ng color niya guys. Purple yan sa likod. Tapos, yan o, yung edge niya is green. Saka, pag ano siya, pag ang alam ko dito is pag nasa-stress siya ng ng lights is the more magpipinkish yung leaves niya. Yan. So, another one is, this one is Rose Picta din. Rose Picta. Yan. Next is, next is, this one is Calathea din guys. But, this one is Calathea, I'm not sure if this one is Calathea Green Poly. I'm not sure guys, but so, ganda din. Wala pa akong ganito. So, is another Calathea. So, parang ito lang guys. So, parang ano sila ngayon eh. Stress sila sa biyahe guys. Yung naman from Thailand, tapos Cebu, tapos Cagayan de Oro. Sino ba naman hindi ma-stress niyan? Kayo nga, ma-stress nga kayo. Kabiyahe, tanim pa kaya. Yan. It's time for us to plant this one. So, maghanap pa ako ng pots kung saan sila itatanim. Okay? So, ngayon, magtatanim muna ako. Tapos, i-follow ko lang sa inyo yung ating mga plants na dumating ngayon from Thailand. Hi guys! Ito na yung mga bagong halaman na tinanim natin after 3 days.
Yung iba is na-revive naman. Saka yung iba is hindi pa naging okay. Lalo na yung ating Calathea elostre. At yung ating Monstera deliciosa. But still, I'm so happy at least 90% sa kanila is okay. And I'm so happy to see them very pretty and colorful. That's for today's update. Hope to see you again in my next video. Thank you so much. Have a good day. Bye.